Dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro, me tratas mal, Maray na hapon. tu derecho pero te has equivocado, Good afternoon. tantos merecido y te pongo en... Magandang hapon. Magandang hapon, Ate Chi. Yes, good afternoon, Kuya A. And sa gabos niya itong mga paraan tabay ngunya na aldaw ning Lunes. Kabangaan na kan Pebrero, Ate Chi. Ang alat lang, tagarong mahangin sa labas ang buhok ko. Nahiling ko sa monitor. It means na nagmotor ka, dahil kang helmet. Sabi mo, mahangin sa labas. Na hampang Tanginan ang ako iyong sa buhok. electric fan. Oh. Sige, good afternoon tabi sa gabos sa mga nag-antabay sa Satuya, Luzon, Visayas, Mindanao, pati naman po sa mga nasa ibang lugar. Sana harayo tabi kita sa mga katibaadan. Welcome sa programang Usapang Pamilya Monday edition, petsa 15 kan bulan ng Pebrero taong 2020. Kakatapos pa sa natabi kan Valentine's Day. Valentine's How was Day. your Valentine's Day? Great. No? Wow! Great! Great. Well, spending your Valentine's Day with the people you love. Yeah, of course. Diba? Yan, happy belated palan sa Satuya. Pero ramdaman po niya to, nabako lang during Valentine's Day pinapamati ang pagkamuot sa especially sa pamilya, no? Yan, anytime, any ano pa yan? Any season, ano? Yeah. Libre do po kita na ipamati ang Satuya na pagkamuot sa Satuya na Every mga day dapat. Oo, Oo, every day, every hour, every single minute. Ha? Yan na, we'll make the most of it. Para sabihon ang sa tuya ng mga pagkamo. Siyempre, baga, pagka natataramta, na-express ta ang sa tuya ng mga feelings, nakakabawas man yan ng stress. Di ba? Yeah. Kakabawas man yan ng stress, nakakapahalaba pakibuhay. Buhay. Oo. Pero, kung gusto nindong mas maghalaba po ang buhay, nindo magdangog po kamo sa muya-nguya na pagkahapon. Sa mga pamilya, no? Sa laog kan harong. An sa tuya na pag-uurulayan ngunyan, makakatabang daapo na maghalaba Ang sa imong- tuhong buhay. Ini palan, Ate Chi, ano iyan? Ano nga ya, Kuya ay at pag-uurulayan Ano nga ni? Ang pag-atama ning Ayam! Roar. Ang pag-atama ning ayam. Yeah. Si size po sa tuya ang igwang atama ning ayam. Si Sa Sai. laog kan harong. Igwa kang ayam. Igwa man ako. Kuya Bones, may ayam ka mo sa Indo? Dai. Igwa yan ayam. Igwa May kang sugo ng ayam. May sugon. Nangangagat. Di man na ayam na ng bubungan. Basta may ngipon. Ayun. Pero aram daw po niya to mga tugang na ang pag-atama ning ayam may benepisyong hatod sa satuyang kalusugan. Kaya True. ano daw ang mga benepisyo sa pag-atama ning ayam, Ate Chi? Dahil nakita mapaligoy-ligoy pa, Sige, ano? sige. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Kung gusto tadatabi maghalaba ang satuya na buhay, mag-ataman da po kita ning ayam. Sabi nga ni baga, dogs are man's Best friend. Ah. Uy, totoo yun eh. Dahil da po ang sigun da po sa pag-aadal, sabi digdi, iniuugnay ang pag-aalaga ng aso sa mababang risk sa cardiovascular disease at Wow. maging sa maagang pagkamatay. Oo, talaga. May ano palan? May benefits pala na kaya. Ako kasusaro, may nahiling ako ayam, tig para baradulan. Why?
Nagaro ako nahira. Very bad. Garo ako nahira. Ano, may buhay man bagad ayam. yeah. Ano? Sabi digdi, nagluluwas da po kumpara sa mga individual na daing atama na ayam, pwede da tabi na mabawasan ang death risk kan sarong dog lover na hanggang sa 33%. Yes. Mabawasan ang death risk kan sarong dog lover hanggang 33%. Oh, At cardiovascular related death ng hanggang 36%. Yes. Uy, na-discovery pa Kuya A sa pag-aadal na ano, na mas hababa nin 11% ang posibilidad na atake yun sa puso kung igwa kang atama na ayam. Kaya talaga nakakapagpahalaba managad ati chi kibuhay kan tawo ang pag-atama really. ning ayam. Ano? Oo. Kasi nakakatabang siya, 'di ba? Cardiovascular. Oo. Ang mga ayam mahilig magparakawat. Siyempre makikikawat ka. Yes. Mapagal man talaga makikawat sa ayam, ha? Ako man nagbinidyohan ko so ayam ko kasuba. Ipapailing ko sa imo, ha. Sige, Iyo ang sige. nagbubukas ako kay gate every time na malaga. Ayo, pa-istorya mo magayan. Mahilingon ko tao. Ginoyod niya so gate. Oo, talaga. Oh. Kung sabi nga ni, kung dagit niya si misis mo, pabayai sana. Basta so ayam mo, dahil madagit. kasi ang ayam talaga, sobrang lambing kan mga ayam. Yes. Dog's man's best friend. Oo. Man's best friend. Maski dagit ka sa inda. Really, kung katabi sa kung nag-aalaga ka mo ki ayam, kung may mga ayam ka sa indong harong, maski dagitan mo, maraniyan sa imo. Aamuhon kay ka nang aamuhon. Bako na ikaw masuyo. Sila ang masuyo sa imo. Makiro-kiro. Maski high blood doon ka na sa ayam. Ayun. Maski nga nadagitan mo sa ayam o nabadulan mo sa ayam. Pag rinani mo yun, mahiling mo sa talingan nindang nakaipid. Yes. Tapos makiro-kiro mapasiring sa imo. Nagawagel ang tail. Oo. Tsaka pag na may namamatian ang amo, sinda? Ayaw man da, Aligaga man sinda. Oo. Aligaga. May mga istorya nga may mga video nga sa Facebook na so amo da akan sarong ayam nagadan sa trabaho. Nagparahalat so ayam sa sarong lugar kung saan sila naghihilingan. Every Alam ko time na yan. mahuli sa Hachiko. Sa Hachiko. Giliw ka ito. Napaibiyaw ka itong kwento ito. Idinagdag pa da Ate Chi, idinagdag pa daan na mas magayon da po ang social life kan mga o mas magayon as in mas maugma ang mga social life kan mga tao na may atama na ayam. Kasi nakakababa ng stress level. Nakakababa ng stress level. Kasi kung maghapon ka sa work, tapos grabing stress sa work. Pag mahiling mapag sinabat ka kan ayam mo, nawawara. Yes. Ang stress databi, saro sa mga panginot na dahilan kan cardiovascular disease. As in, iba pang mga malulubha o mga seryosong helang. So, talagang dakula daatabi mga tugang benepisyo kan igwa po na ataman na ayam. Yes. Araw kay Ate Abby. Hi, Ate. Star is very, very big na. Siya sa nagtaos ako kan. Pangaran. No, itong dog na Shih Tzu. Oh, Star ang pangaran. Star. Pangaran mo yung Star. Star talaga siya sa arong. Oh. Maartihon. May caller kita, Ate Chi, nguya na pagkahapon. Nalat lang ta. Yeah. Hello? Hello po, marinig na po. Maray na hapon po sa imo, madam. May isi-share lang po ako. Sige po, ma'am. Go ahead. Go ahead. Oo. Magayan po kami nag-ina. So, babae ni Ayan. May yung nagagang sa saro. Tapos, yung dakula nagkakilitay, ang makangalat po sa ang aki ko, na lalaki, 11 years old, pag-tipalpi ako, ipakagat siya kang alam ni, nanonood sa kuya. Nagsusurog talaga? Yes, oo. Hindi po, nagigilo po siya kung sabi sa kang mo, isusurugan ka ngayon kang ayan. Yes, totoo po yan. Ang ibo po man po sa akin ko, sige lang niya po balon, tapos tingin sa kung talagang may bote niya. Ganun mo niya akong pagtalpiyon. Kakagat talaga siya. Instruction talaga. Nagsusurog talaga na yan. Yan na po siya, nadidireksyon makagat. Didireksyon lang po. Natuloy na po akong prima na talaga po na ang ayam na nanurog sa mo. Tapos po, ang ayam, pag mariang katurog na agong
Nag-aagong. Nag-agong po, dari adong Nag-agong, adong kwento sila lalaki. Oo. Ito po lang po kanang ayaw na pwede na mag-agong. Ayun po, pag ayaw ni Sulo sa araw na maluwas ako, wala isang kairida, nag-aarual. Naghahanap ng kaibanan, madam, tabi. Iyo po. Oo. Marahutin pa lang ayan, tagang ayaw na warang tayo sa araw, nag-ribok man pa lang. Oo, tay, mapagalman baga mag-solo talaga. Iyo po, bulat na kulang tagang ayaw lalo sa mga bus. Yes. Ako po walang pamarong yung daga ayan. Yes, bako sa na yan sa health benefits kan ayam. Benepisyo pa sa satuyang seguridad. Iyo po, Diba? tapos, oo. Yun lang po ang share ko lang po sa inyo. Kasi may mga tao na makuri sa ayot. Kiring ka sa umma. May nailan ko din yung na nagtitin na sisira. Siguro tinabag sa tingbayang sira. Binarabag naman sa ibong na parang alang kaon sa pakabarabag sa ikos. Dahil man ako pili makiaram ito po. Sa ribok lamang mangyayari. Yes. Nakiumakot ako duman sa residente nito kung kasi itong ikos. Tagata binarabag sa itong lalaki. Dahil man kinag-claim po. Layas da ito, layas. Iyo po. Iyo lang po itong share po. Okay. Na magaling talaga po mag-ataman sa ayan. Kaso lang, magasto sa pagkaon. Gabo, responsibilidad kaya. Yes, kasi part kan family. Sa ay na isira sila. Baka lang kung barbecue pa yung manok. Wow, Sira. Maging ayam dyan sa imo. Mader, pero magayon maging ayam dyan sa imo. Wala po din ayam ni Magina. Ayun man lang po. Sa taas, sa baba. Iyo po. Okay. Salamat. Thank you so much. Dapat tatamanon talagang ayam. Kasi Oo. part kan family ta eh. Saro pa, nakapaalaba na kan sa imong buhay. At saka Nakakatabang pa ate Chi sa imong security. Every time na may malaog dyan sa imong compound na data midbid or someone, maaaraman ta na may tawo. Kasi talagang mabatok ang ayam. So iyan ang mga benepisyo, nakakapahalaba ng buhay, security sa satuya na harong, nakakaahali iki-stress, kada akong na benepisyo po ang may atama na ayam. Pero dapat kita maging responsible dog Yes. owner. Aramon Pabakunahan. Kasi sabi nga dahil na ngaya ta parang ngaya asong kali yan na pig kung sa mo. Or ngaya aspin man sa na ngaya yan. Taan mga bakuna ngaya para sa mga para sa mga may may lahi. May dadara sa vet para sa, di ba? Minsan may lahi man bagang mga aspin. Minsan arog kaya ng notion kan iba. Di na ngaya para ngayon napurot ko ngayon dyan. Pero no, dapat po pabakunahan po nindo ang ayam nindo kasi pag nakakagat po yan, it's your responsibility. Yes, ayan po, mga responsibilidad kan mga dog owners. So dapat kung igwa po kita ning atama ning ayam, nakakako kita sa indaning responsibility or ning benepisyo, no? Beneficial maray ang igwa ning ayam sa harong, no? Pero don't you know kuya na may didi sa city sa Legazpi City na igwang 11,000 ang konsideradong balaw-bagaw na ayam. May 11,000 pa. Stray dogs. Yes. Didi sa Legazpi stray dogs. Tapos maging responsable po kitang mga dog owners. Ako kasusaro nag-motor ako. Ditan ko pang mabangga so ayam. Oo, diyan sa tinampo bigla sa nang minakros. Magiging kausa kan aksidente. Yes, no. So paano ta daw maaraman kung ano ang mga responsibilidad kan mga dog owners? Kapag kita maataman ki ayam, ano ang dapat niya tong gibuhon? Ano po mga tugang ang satuya na dapat nagibuhon kung kita igwaning mga atama na ayam. Dogi-dogi sa harong. Dogi-dogi talaga. Siyempre kita nagkakaigwa kita ning nagkakaigwa kita ning benefits hali sa satuya ng mga ataman. So ano man in exchange, ano man po ang satuya na maaanuhan, makukua or a responsibilidad. So iyan mag-imati po kita gabos ngunyan mga tugang, especially sumay mga atama na ayam sa satuya na
Sa syudad. Okay. Sa Salaw kan Harong. Yan. Ang ngunyan Kuya A, yaon na po sa tuyang bisita si Dr. Manny Estipona, ang City Veterinary Officer kan syudad nin Legazpi. Doc Manny, good afternoon. Yes, good afternoon po. Yeah, Doc Manny, si Kuya A po and si Ate Chi kan DCGB. Maray na hapon po sa imo, Doc Manny. Ano po? Yes, po. Apo. Okay, so napag-ulay-ulayan mi po kasubago ni Ate Chi, Doc, na dakulo nun palan and then dakula ang benepisyo na naitatao sa tuya kan mga ayam nyatong mga ataman. Nakakapahalaba. Yes, so po. Nakakapaalaba da adok ning buhay, security sa satuya na harong, etc. etc. Stress reliever. Yes, oo. But before that, Yes. Doc Manny, mahapot lang po kami kung sa data po nindo as of now. Pira po yung registered na ayam dito sa syudad, sa 70 barangays. Yes, we have 23,000 dog population digi po sa syudad. 23,000. Dog population. Yes, po. Okay. Pero sa 23,000 po yan, pero po, Doc, tabi ang confirmed na stray dogs. Talagang wala nag-atake sa inda or ano? They actually po ang stray dogs, ang study po kan sarong expert dyan, ay so may capacity na pwede siyang mag-go stray o makaluwas sa compound, maka-roam around, almost 11,000 yan. Okay, the cool. 11,000. Po talaga. Yes, mga 11,000 yan. Ang may capacity na pwede siyang mag-roam. Mas, Okay. kasi kaiba na rin po dyan. So, mga own dog. So, may tagsadiring ayam Dahil lang na pwedeng makaluwas. Yes po. Na pwedeng makaluwas. Then Pwedeng magbalagaw-bagaw sa tinampo. Okay. Then pwedeng makakagat and, di ba? Makadiskwido Oo, pa sa makadiskwido tinampo. pa. Yes, lalo na po mga motor vehicular accident. Yes. Oo, malaga ni ang bareta ko sa taisan. Ayam ang nabangga. Yes, so po, very bad nga ni dahil ikatasan po ito, po ito kang sa tuyang co-employee sa City Health. Very bad ito po, nabangga po. So, ayam, ito nga ni, binawian si buhay. So, yun po ang situation na may nagbubuwis ki buhay dahil po sa kapabayaan kantag sa diri. Okay. So, Doc, ano po ang mga responsibilidad kan saro ni natag sa diri ning ayam? Yes, ang pinaka-importante po dyan, sila ipag-tutugutan, nakamakaluwas ang ayam sa tinampo o magala. Opo. Pandua, mapabakuna sila kay anti-rabies, pantulo, sugabos na pangangaipo kang mga ayam dapat tigtatao like ini pong pagkapakarigos, pagtatao ki mga medical attention, and pagtatao ki maray na pagkamuhang. But alam niyo po, Ate Chi and Kuya A, ang kaipuan ka is not only a responsible pet owners. So, sa muyang pag-adal, kaipuan ang passionate care. Kaya nga ang passionate care, ini po, so dapat may banding ang ayam, mula ang tagsabiri. Dahil ang ayam is emotional. Emotional being and social being. So kaipuan dapat ma-met ang needs marinda para sila nagiging mabuot. Dahil po basta-basta minakagat iyan, pag natitikmakan o madali po pagpapasunod. Nag-change talaga ang behavior kang sarong ayam kung ang magayon ang banding kantag sa diri buda so tama na ayam. So yun po, ang bagong advocacy ni po, ini pong passionate and responsible owners of dog. Passionate, this will minimize the iningani po. So, dog bites within the household. Kung po nangyayari kayan na natikmakan so ayam, nakulugan, because warang banding sa tagsadiri, kikagat sinda. So, this will add a statistic of dog bites. Now, so sa outside dog bites naman, ini po sa mga delikado, sa mga stray dogs. So, it will also add. Now, if we have a passionate and responsible owners, then you can really minimize the dog bite case and pandua, pati rabies, pati so stray dog menace will be
prevented o minimized. Or less. Ining stray dog menace. Alam niyo po ang stray dog menace. Na 5 po yan ang identified me. One is the rabies. Yun na po ang number 1 na nag-transmit yung rabies sa lugar. So, nagadan po na sa istansa is nakagat po ito kay stray dogs. Dahil ang stray dogs are not always vaccinated because marabason, natatinan po, dahil nakakabutan ka mga tag sa diri. Panduwa sa dangerous dog bite, ang mga akita, mapagalo na pagsuguon sa magbakal kitindahan because of the dogs. Yes. The stray Opo. dogs, dipisil Takot kaya ako. mo sa mga barangay. Takot kaya ako Because po of mag-agi. May ayam. Yes, because of this stray dogs, dangerous dog bite. Pantulo, ini ang malala, ini ang motor vehicular accident na tapol na nga po. Ang tigbabawian na buhay and just lately, ugo naman po sa Kulyat. So, aside from that, iwal-iwal kang pupo kang mga ayam. Yeah, So oo. magkarapit bahay, Dok, Magayuno. nag-iiriwal. Magayunon. So, pagkamata mo, pagka may natimakang ka, napilay ka na, raot na sa Napilay. aldaw. Nakakapilay talaga. True yan, Dok. Dahil tigtaknan. Yeah, so po. Oo. So, yun po ang mga situation na yan ang mga stray dog menace. Now, we can control that. Aram niyo po, ang pag-stray dog collection will not solve the problem overnight. Ang kaipuan lang is, ito nga ni, nagigibo kami strategy para we can educate the owner, we can give message yun nga ni adoption dog bonanza, so mga dog walk for a cause para little by little maghimata ang mga tagsiguritang ayam na naging not only responsible actually but must be passionate and responsible owners Oh, of dog. see. Okay. Dog, mahapon- Passionate and responsible. Dog owners. Bako sana po Owners, iyan. okay. So itatao, tatakipagkaon, Pagkaon, kukulungon. oo, correct. Papakaon, kukulungon. Oo, yeah, Papakaon, oo. kukulungon. Dapat, pika-grooming man. Yes. Mahapot lang ako, Doc. I-treat ta as member of family. Yeah, mahapot lang ako. Dok, sa mga, siyempre, naglilibot po kamo sa mga barangay. Pero na po isunada ko nindong So, ngodyan, Kasi, may naaraman po ako na igwa po kamong activity na gari adapt a dog program, something like that. Yung parang, Yes, opo. Dakol na. Tapos, oo. Basta, ang we started January, sigmunyan, we collect almost average of 15 dogs a day. 15 dogs a day. Times 4, so 60 a week. So, aron po kayan, kadakol na ang stray dog. kadakol. Of course, ang pipapa-adapt ko po, Ate Che, so adaptable, so mababuot, Aha. so daing helang, daing rabies, kasi may natadakop talaga kami may mga rabies and Yes. incurable diseases na they are not anymore fit na maging pet because naka-engrave na sa utak nila na maging maisog. So, we put them to sleep, but those who are capable na ma-rehab, na mga mabuot, na magiging maray na pet, ito po ngayon sa pagpapa-adapt. Yeah, siguro nagiging aggressive po sindado kasi yung treatment kasi sa kanila arug talaga kayan. Yes, so Oo. po. Kaya nagiging Oo, aggressive. totoo. Pero siguro kung mabuot man ang owner, tapos very responsible, tapos alaga, everything, bako man sindaarog ka ayan. Sabi mo nga ni, pag minsan bagaan, ang mga ayam, natitikma ka, nagiging aggressive. It's because kulangan isa connection kan owner and then yung aso. Pero kung halimbawa Kulang nga, ang bonding. usually nga ni, minsan may kaya kami sa law kan harong, igwa man kaming ayam. Ngunyan, pag parang nasisibugan, minsan bibuhat mi, nagsusori kami, parang baga, parang, parang dapat maging, maano po yan, din siya member of na nakulugan family. mi siya, parang yung say sorry. Hindi also. makaaso, makatao. Makatao Para ba? makatao. Baga? Yes, treatment. Oo. So iyan po mga tugang. So dapat niya tong gibuhon o kumbaga responsibility kan sarong dog owner. Bako lang palan responsibilidad na pakaunon taan Yes. ayam, tawan taning shelter, Oho. na nakakulong man yan o may gakod. It-treat naman palan sinda as one of the member of family. Yes. And then not only that, the doc, kuya siguro, dapat may time ang ingay kita na makikawat sa ayam. Kasi they are playful. Diba? Sabi nga ni Doc Yes. Manny Casubago, emotional an ayam. Yes.
Diba? Emotional and ayam. Opo. Okay. Pag di mo po yan na-met, possible they will go, nabuburungot man yan. Yan po ay nagkakawak yung bakit ng magayon na ugali. So, yun po ang nagiging situation. And the most situation here in not only in Legazpi, but also throughout the Philippines. Dahil bako kita culturally na dog lovers. Kaya it will take time really na makagawa kita kimagayon na sistema, pag-ataman, and even to eradicate the rabies will not take time unless na makatransform ta sa mga dog owners ta na maging pro-dog, passionate and responsible owners of dog. Okay. Ay, Doc, may naghahapot lang po. Ano po? Kasi di ba may PCCI registration for imported dogs. So may mga lahi na ayam. Now, mahapot lang po daw. If yung Aspin or Askal, pwede pero alaga kan mga owners, pwede din po ba ipa-register? Ngayon man po, bako ang mongrel. Ang mongrel, paano ang breed ng mga Aspin, Askal. Pag mongrel, dahil po pwede i-register yan sa PCCI. Dapat talaga yung imported dogs na. Yes, may lahi talaga po, ma'am at ma'am Chi. Dapat registered na may lahi. Upang registration, paano ang PCCI, Yes. na mga registered registered breed like Okay. Oh. Ayan, balikan ta si Doc Manny at Etienne, balikan ta si Doc Manny para sa mga programa kan syudad ning Legazpi, para sa para sa mga ayam and then para sa mga maataman ning ayam, ano? Okay. Ayan, balikan ta. Oras na to alas 2:36. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Surf powder with active clean. Singgaling ng mamahaling panlaba. Based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Okay, balikan ta Okay. si Dr. Manny Estepona tungkol po sa mga proyekto or programa kan syudad ning Legazpi. Lalo na ang opisina ni Doc sa City Veterinary Office. Yes, regarding sa mga ayam and then sa mga dog owners, kumbaga. Doc, may hapot lang po kami digdi, may nag-text po kaya. Kahapon may PowFect Pair, yon parang dog adoption program. Ngunya naghahapot po siya kung may for adoption pa daan na ayam. Tapos kung may lahi daw po or wala. May? Kung may parang may lahi. May Usually breed. po ang nahuhuli namin po yung mga husband. Yun po ang for adoption. Kasi pag may nadadakot kaming may lahi, May breed. talagang, yan, kinukulidak po kami yan. Just not come easy na makaka-adapt kita may lahi. Unless na i-surrender, manggad kan owner. Yes. May nag-surrender na mga owner na may mga lahi. But of course, hot cakes yan. May nag-a-adapt tulos pa yan. Yes. Na mga, dahil may lahi, may breed. Yun. So, alloy Doc, so may mga breed na adapt tulos. Yeah, kasi Na-adapt tulos na, yes. So, Tsaka, ano daw po, Doc, yung requirements if gusto nila mag-adapt? yes, intent lang si Brother sa opisina. Iwawalat lang nila sa number. Then, pag may available na papa-adapt, first na makagawa kami ng orientation, how to become passionate and responsible owner of it. And nadala siya kinis. And kami na maka-opicolar and ma-vaccinate kami ng rabies. May kontrata lang po. Pipirmahan and waiver, yun lang po.
Oh, see? So, kompleto naman din yung ibibigay na vaccine, Kuya eh. Mhm. Tsaka may deworming na kayo dito, Doc, nakasabay. So pag nag-adapt kita ng ayam, ano yan? Uy, dapat emotionally ready ka. Tsaka yes. physically ready ka. And then, day naman, Doc, na magbaga, day naman sinda mag-iisip na baka delikado man para sa sainda na mag-adapt ng ayam. Ano po? Kasi nag-agi naman sa may vaccine and Ano then, na? oo, aataman nung tanas Yes, na so ayam. pipili naman po. So, adaptable actually kadaklan. Mga mabuot man po. Para din man at least so adapter po. Yeah, sa buhay ka na. Yes, oo. So may mga ano po, may mga seminar po, Doc, na pinagigibo kita para sa mga ano yan, sa mga ma-adapt ng ayam. Yes, so po, on-site na so ma-adapt, tuturuan nila kung paano magsinda. Of course, gusto naman sila maging partners sa advocacy. So, aside from tuturuan nila sila kung paano itong pagkataman ng ayam, they want also maging partner. We want them also to become partner. So, gusto nila silang kakaranin yun, they encourage them na maging pro-dog, maging passionate and responsible. Yes. Doc, Ah. Doc, bako man po sa Indo po, bako man po delikado na mag-adapt ang halimbawa ang sarong pamilya may aki, no? Bako man po delikado na mag-adapt ng ayam. For as long as they can control the dogs, o ang tamang may lugar, parang pong problema. Kasi ang ipapa-adapt naman are tamed and docile naman. Parang may visitation po kamo kayan, Doc, sa sa residence kan ma-adapt. Yung partner ni, so Bantay Animal Welfare Yes, Group, oo. they are the one na Parang BI. nag-volunteer. Opo, kasi nakaabot sa mga pig-adapta hanggang sa 3rd district. So, bako minaman nito area, sila nag-aang ma-visitation. And para sila schedule na for visitation. So, first batch. Okay. Okay. So, anything, Ate Chi, na dagdag na kahaputan para kay Doc yun lang. Manny? Ay, Doc, saro pa. Even though vaccinated na po yung dog, kasi minsan, basta gari last year ata yun, walang bakuna. Kasi usually yung mga sa barangay, sa yung BHW, sila mismo ang minsan nagatabang pag bakuna sa mga ayam naglilibot. Tapos ang sabi, dapat nga rehistrado nga kung igwa nga kamong bagong ayam, dapat i-register sa barangay. Oo. That should be. Yes, diba? oo. Pero last year ata, parang may mga barangays na nalibot for the vaccination. Yes po, sa totoo lang, yan po ang nangyari. Not all barangays were vaccinated because of the COVID. Iminyan po, pati na rin sa budget natin agad during that last year, nagamit na sa COVID. Kaya really, yun po, we only vaccinated at least mga more than 25%. So now, intention po talaga na makabakuna kita kaya at least 100% pag 23,000 dog population. Kasi Grabe ini si COVID, pati pang bakuna sa ayam na apektuhan ni COVID. Sana mawara na ini si COVID talaga. Para sa mga ayam din, mabakunahan na din. Oo, para mabakunahan naman sa mga ayam. Tapos sabi nga, even pets are pwedeng mag-carry COVID-19. Oo. So last year day talaga nakabakuna. I think parang summer vacation, talagang yearly nagbabakuna sa barangay. And then last year lang, and then ngunyan day pa man. Okay. Hopefully po maglibot po girarayan sa imong mga tao. Opo. Actually nagpuna po kami sa mga barangay. Hopefully we can have a budget for the procurement of rabies vaccine, and we will cover all the
23,000 dog population also out of Bakulo na. So recorded yan, igwa pa kay mga nag-ugbon ka yan Doc Manny, no? Yun, Na no? day pa na day pa na record, no? Ta minsan baga may mga Yes, pados na opo. ayam, bigla na lang mina. So saro nag-ugbon kay apat, no? So probably more than that ang mga ayam sa Satuya. Dok, Anyway, may dagdag pa ako ang hapon. Dok, aside from itong pagbakuna sa mga ayam and then yung pagdakop po ni na stray dogs and then a dog program. Ano pa po yung mga ibang programa po kan City Vet? Actually, iba po kita bagang pinigibong dog walk to Racos. Then we are planning to have a free mass castration and Pag spaying. Opo, kailang medyo magastos yun. Kaya naghahanap ako kay sponsor para mabawasan ka ang dog population. Uy, see. Ano nga na yan sa Bicol? magastos. Kapon. Yan. Makapon. Makapon. Although may mga taratauman magkapon na Oo, pero mga dapat sa resident. pero dapat sa mga sa mga legit Legit na- authorized oo. lang na magkapon. 'Di ba? So yun ang mga programa kan syudad pala yun yan. Doc Manny, any message po para sa gabos na mga gustong mag ataman or para sa mga may ataman na ayam? Okay, yes, sa gabos po nagatamang kay ayam. Ang ayam ay may buhay and they also deserve tamang treatment, tamang pag-atamang, and tamang relasyon sa kantag sa diri para maging mabuot, mabawasan ang problemang tigatao kang stray dogs and pati rabies. So sa ko yung pakiuron sa mga tagsadiri, please be responsible. Please be passionate and responsible owners of dog. Kung hindi niyo po kaya inyong panindugan, please, you don't deserve to own dog. Para madaita, mailalaad sa langanin ang 200,000 citizens ng Legazpi plus the visitors. Yun po sa kanyang pakiuron. Please be passionate and responsible owners of them. Thank you very much po. Yeah. Thank you very much po, Doc Manny. Salamat po, Dr. Manny Estepona mga tugang, our city veterinarian kan Legazpi. Ano? Oh, yun Yun na. na. Tsaka kung dahil nindo kayang alagaan, i-turn over po nindo sa inda. Kasi Correct. mahanap sila ng kasi may Day pagpulutanan. Oo. Ay, nako. Kaya rak na talaga. Pipulutanan. Kaya ayam. Oo, day pagpulutanan. Ang pwedeng pulutanan sana sa ibang hayop, pero Oo. sayang da eh. Dahil na nga And dapat also magparapulutan, dapat na nga magparairinom. Diba? Sige, magkipurulutan. Sige. Ayan na mga tugang para sa Satuya na mga pet owners. Siyempre, sabi nga ni Kasubago, nakakatabang ang pag-ataman ng ayam para maghalaba ang Satuya na buhay. Maka-reduce kan risk kang cardiovascular disease. And then hypertension. Hypertension, And then nakaka-stress po ang mga atama na ayam. Yes, tapos nagiging mas mabuot man kitang tao. Yes. No, pag kita may atama na ayam, no. Syempre, kung gusto ta mag-alaba ang ayam buhay ta, maataman kita kay ayam, paalabaon taman subuhay kan ayam ta. Correct, correct. Taon at sabi nga ni Doc Manny, passionate and responsible dog owners dapat kita. Ay, may karawdig din. Ano da? Maray pa nga yaso ayam nga. Pigsa sabat nga so agom na lalaki ning chinila, si Mrs. nga piga sabat nga ning ngimot. Oy, kamo Ay, ako may para bukas ako kigate. Ayan. Magayon talaga. Oh, really? Ano yan? May benepisyo sa Satuya. Yung No? makaugmahon. Minsan family picture, mahiling ta yan. Sa family picture Ate Chi, kasabayan sa indang atama na ayam. Iyo, kasi part Diba? kan family. May midbid nga ni ako na dai magkaigwa ki aki. Dai isin na nagkaaki kan sa iyang agom. Oo. Ang ginibo Ate Chi, Nagparatama na nag-atama ning ayam. Yun na ito so tinuring nindang garo pamilya sa mga mahiling mo ang ayam ninda may sa second floor, may sa ground floor.
Talagang dakol. Pero ug masindang namumuhay. Masindang Ako namumuhay. talaga, ugmahon ako ta. Hinahiling ko ay kami sa sulo ka nagangarak nga ka. Pigiling mo so ayam. Mga videos ka na Mamakonsilo na mga ayaw. May magiling po kamo stress reliever talaga mga dogs. Totoo. Yung mga nag-aalaga kay Totoo. cats, meron din, di ba? Pero ako talaga, stress reliever ko ang mga ayaw. Lalo na si Star. Yan nakakatabang puan sa satuya. Yes, no? thank you very much po sa, sabi, may nag-text ako, padaranda ako kay, tuta na German Shepherd. Nina, sabi digdi. Salamat, tabi, in advance. Sabi digdi, kuya ako, high blood, pagluwas mi sa gate, puro aki kan ayam, o ati kan ayam ang nasa lawas. Kaya nga ni po, ayan na soup, ang advocacy kan sa tuyang syudad, na day nakaan, magpara, maging responsable as in passionate owner. Yes. Sige. Sa aga naman, Ate Chi. Yeah. Sa aga naman. Abangan ha, cancer tayo bukas. Yes. Yan, may Sige. mga bukol dyan. Sige mga tugang salado technical Kuya Ramir Tanay and Mark Sean Madrid sa Facebook Live. Ini po si Kuya A. SMSA. Nagpapaabot sa inyo kabos ng pamilyang Burgos Harayo sa pagtios. Thank you po. Salamat. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Isiksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last